So guys, this vlog gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang home remedy ng ubo at sipon ng aso. So napaka-importante ito guys, kaya panoorin nyo hanggang dulo at maiksi lang naman to guys, hindi na natin ito patatagalin, okay? Let's go! Okay guys, ang isa sa pinakamabisang halamang gamot sa ubo at sipon ng aso ay ang alagaw. So, sa amin kasi, sa probinsya namin, ang tawag nito is argaw. So, depende sa inyo kung saan probinsya kayo o kung saan kayong lugar. So, basta in Tagalog, alagaw. Pwede nyo i-search. So, ang gagawin nyo lang guys, kumuha kayo ng 8 hanggang 15 perasong dahon ng alagaw. At saka papakuluan nyo lang siya guys. Ang dami lang ng tubig guys ay mga 3 hanggang 2 baso lang. So, pag kumulo na, okay na yon. Tapos, palamigin nyo lang guys syempre. Kasi hindi naman kaya ng aso na inumin yan pag mainit, diba? So, kailangan palamigin lang siya. Syempre guys, pag malamig na, painumin nyo na yung aso nyo ng kalahating tasa lang. Painumin sila ng 3 beses sa isang araw. At gawin ito sa loob ng 3 araw. So, depende po sa aso nyo yun guys. So, kung hindi talaga gumaling, so kailangan nyo na talagang ipa-check up siya sa vet. Ang katas ng dahon ng alagaw ay pwede rin pang linis ng sugat ng aso. Pwede rin panlaban sa mga kuto, garapata. Pwede rin sa buni, basta mga sakit-sakit ng balat. So, parang Madrid cacao din siya.